Hindi naman nababahala ang milyong-milyong travelers sa lumalaganap na SARS-like virus sa China kaugnay ng nalalapit na pagdiriwang ng Lunar New Year holiday. Sa ganitong pagkakataon ay milyong-milyong Chinese ang maglalakbay para umuwi sa kani-kanilang mga lalawigan kung saan pinangangambahan naman na posibleng maging problema ang paglaganap ng bagong virus. 听说过，挺严重的感觉。怎么说呢？感觉，如果一传染的话，武汉那么多人，大城市那么多人，挺麻烦的。武汉的那个流感情况啊，没太关注。 Kinumpirma ng South Korea ang unang kaso ng SARS-like virus na lumalaganap sa China ang naitala na rin sa kanilang bansa. Ayon sa Korea Centers for Disease Control and Prevention, isang 35 anyos na babae na nanggaling sa Wuhan, China ang nakumpirmang nahawa ng bagong coronavirus strain. Una na rin nagpa-ospital ang biktima sa Wuhan matapos makaranas ng sintomas ng sipon. Binigyan naman ito ng medikasyon bago ito bumiyahe patungong Incheon Airport noong linggo kung saan isinailalim naman siya sa quarantine. Nasa maayos namang kondisyon ngayon ang biktima at patuloy na ginagamot sa isang isolation unit ng isang medical facility. Inaalam na rin ng mga otoridad kung sino ang mga nakasalamuhan ng biktima sa eroplano, kung sino ang mga nagkaroon ng contact sa kanya kabilang na ang mga flight attendants. Sa Australia, sinasamantala naman ng mga firefighters ang pagbuhos ng malakas na ulan at mas malamig na temperatura para apulayin ang mga bushfires. May report ang ating EBC Australia correspondent na si Celine Ryan Andrews. We bring you the latest updates on the bushfire crisis in Australia. Fires continue in the different parts of the country, however, are a little dampened by the onset of rains occurring in the past few days and are forecasted to continue until next week. Evacuations have been underway and emergency alerts have been in place in New South Wales, Victoria and South Australia as authorities predict the devastating bushfires will continue burning until at least March. At least 28 people have been killed in blazes across the country since the bushfire season began in October 2019. With 20 people dead and more than 5.2 million hectares burnt, around 90 fires were burning in New South Wales. A devastating 1,870 homes were confirmed destroyed. In Victoria, 19 bushfires are burning more than 1.2 million hectares in the northeast and alpine regions, resulting in the death of 4 people. 3 people, including 2 from Kangaroo Island, are dead and more than 274,000 hectares are rapidly burning in South Australia. Meanwhile, described as a one-in-a-100-year event, a dangerous storm has swept through southeast Queensland overnight and into the morning, causing flash floodings in parts of Brisbane and Gold Coast. Landmarks such as Movie World and Went Wild were also shut down due to being flooded. The onset of rains is a welcome change everybody has been looking forward to. However, the stormy weather bringing a huge volume of water has caused flooding in some areas and major highways. The extreme heat conditions withered the moisture from soil, leaving it dry and unable to quickly absorb rain, thereby causing some flooding incidents. As this is a developing story, we will give you more updates from the EBC bureaus here in Australia. Reporting from Gold Coast, Queensland, Australia, this is Celine Ryan Andrews and I'm 1 with 25. 8 katao ang patay na nasa 30 ang nasugatan matapos masunog ang isang home for people with learning disabilities sa Western Czech Republic. Ayon kay Emergency Services spokesman Prokop Volenik, 38 katao ang naapektuhan ng sunog at 8 ang nasawi. Ang 30 iba pa ay dinala sa ospital dahil sa mga tinamong pinsala sa katawan. Isa ang nasa kritikal na kondisyon, 3 ang may malubhang sugat, 26 ang nagtamo ng light injuries. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition.
Binyag ni Senador Richard Gordon na ang karamihan sa 12. Tamang impormasyon, Sabi ng senador, matindi ang pagkakadismaya ng Pangulo sa mga patas, Inimok naman ni Guevara ang mga DOJ officials and police na magdiwang. wala nang isiningit na pork barrel sa panukalang budget para sa susunod na taon. We're very confident that this bill will pass. tapat, Batay sa pinakahuling report, nakapasok na sa lalawigan ng Pangasinan ng mga karne ng baboy na kontaminado ng African Swine Fever. Tim Con walang aaksayang panahon bilang bagong head coach ng Gilas Pilipinas. Nakuha ni Juan J.M. Omboy ng Trackma Knights ang panalo laban kay Almerito Penetrado ng Trackma Warriors. Asuman yung kabuuan ng mga balita ng Agila, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. At Mata ng Agila Weekend, Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito sa himpilang naghahatid ng mga makabuluhang balita, edutainment, at isyong may kinalaman sa teknolohiya. Net 25. Pinabalik ng Malaysia ang nasa 150 shipping containers na may lamang plastic waste na galing sa iba't ibang mga bansa. Nanindigan ang Malaysia na hindi sila papayag na ang kanilang bansa ay maging world's garbage dump. Ang nasabing bansa ay binaha ng mga plastic mula sa mga developed economies kabilang ang Estados Unidos at Britanya mula noong 2018. Ipinagutos na ng Malaysia na ang pagpapatigil ng pag-import ng plastic waste para sa recycling. Una rito, maraming Chinese recycling businesses ang lumipat sa Malaysia matapos itong unang ipagbawal ng China. Umaabot na sa 450 katao ang nasugatan sa 2 araw na marahas na kilos protesta sa kabisera ng Lebanon. Ayon sa mga otoridad, nasa 70 katao ang nasugatan sa ikalawang araw ng kilos protesta. Linggo ng gabi nang magtipon-tipon ang daang-daang protesters sa Central Beirut kung saan binarikadahan nila ang mga kalsada patungo sa Parliament Building. Sa ikalawang gabi ng kilos protesta, nagsimulang mambato ang mga protesters sa harap ng mga pulis. Gumanti naman ang mga miyembro ng anti-riot forces gamit ang mga water cannons, rubber bullets at tear gas. Ayon sa Red Cross, nasa 70 katao ang nasugatan at 30 ang dinala sa pagamutan. Nasa 80 bilanggo, karamihan ay miyembro ng malaking Brazilian drug at arms trafficking gang na kinikinalang highly dangerous ang nakatakas sa isang Paraguayan prison malapit sa border ng Brazil. Sinabi ni police spokeswoman Elena Andrada na dumaan na ang mga inmates sa isang tunnel na kanilang hinukay sa loob ng bilangguan na nasa border city ng Pedro Juan Caballero. Kabilang sa mga nakatakas ay 40 Brazilians at 36 na Paraguayans. Kinundi na naman ni Justice Minister Cecilia Perez ang nasabing pangyayari at inakusahan ang mga staff ng bilangguan na alam nila ang nangyari pero hindi sila gumawa ng anumang hakbang. Kaugnay nito, nasibak sa pwesto ang warden ng bilangguan at inaresto naman ang ilang dosenang prison guards. Nosotros, como le digo, lo que nosotros hicimos fue irnos esta mañana a ingresar en ese pabellón y efectivamente todas las habitaciones, más bien dicho, todas las celdas estaban abiertas. Un minuto. Es un túnel de aproximadamente, tiene 70 por 60 aproximadamente, lo que la dimensiona. Ya nos vamos a buscar a la búsqueda y recaptura, ¿verdad?, de estas personas fugadas, entonces por eso está saliendo una gran parte del personal policial. Hinarang ng Mexican troops ang nasa 1,500 Central American migrants na pumasok sa Estados Unidos.
Hinikayat ng Mexican authorities ang mga migrants na panatilihin ang kapayapaan. Tangkasan ng pumasok ang mga migrants sa Estados Unidos mula sa Guatemala. Sinabihan ni National Guard General Vicente Hernandez ang mga migrants na papayagan silang makatawid sa border subalit kailangang kontrolin ang kanilang pagpasok. Conseguir una visa humanitaria o cualquier visa que me puedan dar para trabajar aquí. Que si traemos un permiso, con mucho gusto nos dejan pasar, dice. Pero eso es mentira porque para un permiso son muchas vueltas y dice que tardan 6 meses para que den el permiso. Humarap sa korte sa Canada ang naarestong senior Huawei executive para labanan ang extradition proceedings sa kanya ng Estados Unidos. Si Meng Wanzhou, Chief Financial Officer ng Huawei at panganay na anak ng Huawei founder na si Ren Zhengfei, ay wanted ng U.S. authorities dahil sa kasong fraud. Inaakusahan ng U.S. si Meng na umano'y nagsinungaling sa HSBC kaugnay ng relasyon ng Huawei sa Iran-based affiliate nito na SIQUIJOR na nagpasapanganib umano sa nasabing bangko dahil sa paglabag sa U.S. sanctions laban sa Tehran. Pinabulaanan naman ni Meng ang mga nasabing alegasyon. Kasalukuyan itong nakalaya matapos na magbayad ng piyansa at nanunuluyan sa kanyang Vancouver mansions habang hinihintay ang paglilitis sa kanyang kaso. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Behavior. Small kids tend to be self-centered or only think of what pleases them. That's why they would do whatever they would want to at times. As they grow up, they need to learn good behavior so that they would gain more friends and act appropriately. Here are some tips that parents can do to teach good behavior. Encourage kids to wait for their turn by asking them to wait or fall in line. Show kids that sharing is good, especially when playing with friends. Tell them to use words instead of just actions, especially when they want something. Ask kids to make rules with you. Use pictures for the rules so they would understand. Make a schedule with your kids. Remind them to check every finished task. Anim na katao ang patay nitong weekend kasunod ng mga naganap na flash floods at landslide na bunga ng mga pag-ulan na nararanasan sa Rio de Janeiro, Brazil. Unang naitala ang 5 nasawi noong Biyernes habang naitala naman ng 1 pang casualty noong Sabado. Nasa 80 katao naman ang lumikas mula sa hotel na kanilang tinutuluyan. Wasak naman ang lahat ng mga establishmento na dinaanan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Nangako ang local government ng tulong para sa mga naapektuhan ng mga kalamidad. Naging pahirapan naman para sa mga otoridad ang search operation sa Kathmandu, Nepal.
Ito ay dahil sa mga naganap na avalanches, heavy snow at poor visibility sa lugar na nangyari sa Annapurna region sa Himalayas. 4 sa mga ito ay mga South Korean habang 3 naman ang mga Nepali. Sa ngayon, nakikipagtulungan sila sa South Korean authorities upang maisagawa ang paghahanap sa mga nawawalang trekker. Samantala, 9 na katao naman ang nalunod habang isa ang nawawala ng gumuho ang isang tulay sa Sumatra Island sa Indonesia. Sa ulat ng disaster agency, nasa 30 katao na karamihan ay mga estudyante ang nasa tulay nitong linggo ng hapon sa bayan ng Kaur nang bigla itong gumuho. Ang level ng tubig sa ilog ay mataas at malakas ang agos dahil sa mga pag-ulang naranasan. Sabi ng Disaster Mitigation Agency, ang ilan ay nagawang mailigtas ang kanilang mga sarili, ngunit ang 10 biktima ay natangay ng malakas na alon at nalunod. Patuloy namang hinahanap ang isang teenager na nawawala. Nilunsad ang isang online campaign para sagipin ang 5 malnourished at may sakit na African lions sa isang park sa kabisera ng Sudan. Ang mga nasabing leon ay nakakulong isa mga cages sa Al-Qureshi Park sa Khartoum. Payat na ang mga leon at nakikita na ang kanilang mga buto na nababalutan na lamang ng balat. May sakit din ang mga ito at nangangailangan ng pagkain at gamot. Naipanalo ni Naomi Osaka ang kanyang unang laban para depensahan ang kanilang titulo sa Australian Open. Nagsimula ang Grand Slam tournament sa nakatakdang schedule matapos na humupa ang usok na mula sa bushfires. Tinalo ng Japanese tennis champion si Marie Boskova ng Czech Republic sa score na 6-2 at 6-4. Tumagal ang kanilang laban ng 80 minuto. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.